Okay kayo. Basic lang namin nito. Three burgers. Burgers. Hindi puta yung gago. May entrepreneur. Gago. Natukan ko. Lame kayo. Okay kayo. Hindi puta. Gago. Hindi puta yung gago. May entrepreneur. Kaban. Gabe. Birthday niya karon. Siya handa. Gago. Hoy! Ito na? Mamaw na? Pasok ka. Gago. Lo! Oh my God!